mawawala Ayan. sila sa purview ng immigration kapag sila po ay naging Pilipino na may hawak po sila na Philippine document. Ang nakalulungkot lang, nung nakaraan, kaya ako nakalulungkot kasi kanina, noong nakaraang linggo, yung NBA mismo nakatuklas 200 mga fake document ang kanilang natuklasan sa Davao del Sur, kung di ako nagkakamali. Sabi ko kung ito'y Bantay Panahon! Sabi po ulan panahon, magpapaulan pa rin ang hanging habagat sa ilang bahagi ng bansa. Yun ang Mexico, 1 kilometer. Ang kalat-kalat na pag-ulan sa Mindanao, Western Visayas, Central Visayas, Metro Manila, lalamig bahagi ng Mimaropa, Batangas, Cavite, Laguna at Bataan. Kaya saan po ang pag-iulap hanggang sa maulap na balita. Starbucks natin. Pati yung hash brown, kainin mo. Yung dalawa. Nasa ka lang magkakagusto nito. Alak, no? Tama lang? Ano, busog lang, mamaya na. Pagka doon sa isa. Dapat yung ano yung mga yan, no? Motor? Kasi nangangalay yun. Ay, oo nga eh. Ang mahirap, mami, yung nakaangkas na babae. Kasi nakaganon lang eh. Nakakapit lang. Ang ina, para kang statue, no? Pwedeng mga mo. Buti kung may naka-seatbelt ka, tsaka may sandalang ka. Ang ina, mapaganon ka. Kaya mo pa isa eh. Hindi ko maalam na rin. Tapos sabi nga, ay gusto ko hash brown patay.
Ito chicken lang. Sa mga susunod na araw, nakatakdang iluksan ng DA ang Rice for All program sa Kadiwa stores. Makabibili ang publiko ng regular at well-made rice sa halagang 45 hanggang 48 pesos kada kilo. Dahil mga lugar saan magbebenta ng 29 pesos na bigas para sa mga vulnerable sector. Sa ngayon, limitado ito sa Kadiwa stores sa Metro Manila. Malapit na, Angeles, 2 kilometers. Puno na. Dito ka mag-overtake eh. Yan, wala sabing yan. Wala, no? Hindi natin alam. Diyan parang wala pa yung mga nagtitinda, oh. No. Di ba Ito lang? nalampasan na natin. Ito tuloy, oh. Nalampasan na natin. Baka, wala pa. Nakakatakot eh. Ano? Lumulo ko pa. Kaya doon tayo magano mamaya. Baka meron. Baka may credit card. Ayan o, tingnan mo dyan. Ayan o, wala. na nasa kanlurang bahagi ng Luzon. Ayon kay Rear Admiral Alan Balino, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard, sakaling may mga karagdagan pang mga lumutan na mga bloke ng Cebu, ay agad na Magaganda ba? sa mga otoridad. Tulad na lamang Pangit. ng Philippine Coast Guard, PDEA, May mangga yan. PNP, Nabibili ko. at maging sa kanilang LGU. May pera ka ito. At pinayuhan din ang Philippine Coast Guard sa kapilibunan Ano ba bibiliin ko? Ito, saging. dahil makikilan sa kaukulang sentro na kinalaman sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Patuloy din inaalam ng Philippine Coast Guard kung saan nagmula ang sinasabing mga lumutang na bloke ng Cebu sa kanlurang bahagi ng Luzon. Ako si Carlo Batay ng GMA Super Radio DCW Dapat Totoo. Kayo'y nakikinig sa Super Balita sa Umaga. Susunod sa mga balita, suspended Bamban Mayor Alice Go at kanyang pamilya ininadap na ng mga otoridad ng isilbihang arrest order sa ilan nilang ari-arian. Pag-aalis ng state of calamity sa Zamboanga City, inirekomenda kasunod ng pagbabalik ng normal na supply ng tubig. Panukalang paglikha ng bagong barangay sa Tupi, South Cotabato, sinuportahan sa isinagawang plebisito. At isang security guard sa Valenzuela City, tinangka umanong sunugin ang binabantayang opisina para pagtakpan ang pagnanakaw. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Super Balita sa Umaga. Ang Super Balita sa Umaga tuwing Sabado alas 6:30 hanggang alas 7:30 ng umaga at Linggo alas 7 hanggang alas 8 ng umaga ay napapakinggan nationwide sa pamamagitan ng mga super radio station sa buong Pilipinas. Oras po na
natin alas 7:21 ng umaga, kortesiya na. Disiplina pa. Alam mo ba hindi pare-pareho ang lahat ng generics na gamot? Gumagawa ang Rhea Generics ng mga world-class na produkto na ginawa sa parehong pasilidad ng mga brands na alam mo. Ibig sabihin ay nagbibigay sila ng parehong bisa at kalidad sa abot kayang halaga. Ang Rhea Generics ay gawa ng Pfizer, Viatris, Sanofi, GSK, Otsuka, Merck, Fresenius Kabi, AstraZeneca, OEP, Lundbeck at Boehringer Ingelheim. Punta na sa Mercury Drug at piliin ang Rhea Generics. Ito ang Medifacts para sa Rhea Generics. Number 1 pa rin tayo sa Mega Manila. Number 1 AM station ang Super Radio DZWD. Number 1 FM station ang Barangay LS. At number 1 tayo sa puso namin. Maraming salamat mga kapuso. Magbabalita, walang kinihiligan, walang pinoprotektahan, walang kinilumaligan, bawal katotohanan, tama. Super Radio DZWD. Maganda yung saging. Sarap. Magkano lahat? 367. Okay na? Gandang tumira rito, dami bilihin, ano? Puro, hindi meron pa pala tayong buo. Pwede pa, hindi ko pa naluluto yun, ano? Naluto na nga natin. Follow ang social media accounts ng Super Radio DZWD. Yung kinaluga, niluto na. Mag-subscribe sa Naluto na. Naluto na naman yun ah. 594. Diba na ano, nasira? Follow ang Super Radio Kasi luto na yun eh. 594. Ah, ito pa lang pala yung ano, ito pa lang pala. I-follow ang Nabili-bilan natin. May karyoka na kaya? Wala pa. Tingnan mo kung may karyoka. Wala pa, no? Wala pa, no? Mamaya pa, no? Wala, no? Wala, no? Wala po. Meron na. Karyoka? Parang ayun may Balik tayo sa ating mga balita. Nakatitingin na sa Senado ang mga Sarap na karyoka yun. Pampanga Lakbir Alice Go na si Nancy Gamo. Wala na yan. Sa source ng Super Radio DZWD, sumalang sa medical check-up si Gamo at maayos naman ang kondisyon nito. Isa si Gamo sa 8 ipinaaresto ng Senado matapos sa i-condemn. Parang lumapit ang kay mami, ano? Ukol sa mga pogo. ayun yung masarap na hopya. O yun, oh, kopa, tipas. Sa mga dokumento patungkol sa mga negosyo ni Mayor Go at ng kanyang pamilya. Saan dito si Mami? Ayun. Ano yun, mami? Dito mo Si dito. suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa kanyang tirahan. Bandang alas 11 ng umaga kahapon, nag-isilbi ng Office of Surgeon at Arms o OSAA ng Senado ang arrest order sa bahay ni Guo sa Bamban. Ayon sa Philippine National Police, humarap sa mga otoridad at caretaker ng nasabing o sinabing matagal nang hindi umuwi roon ang alkalde. Isinilbi rin ng OSAA ang arrest order para sa mga kapatid ni Alice Guo na sina Seaman, Sheila at Wesley sa isang pabrika sa Venezuela City na sinasabing mag-aari ng kanilang pamilya. Pero hindi rin nadatnan doon ang mga ito. Bukod
po, maaga po. Hindi po eh. Kami lang po. Sige po. Ay, ang daming aso.